Wala akong hilig talaga sa sayaw, pero pag naging mahilig ako, naku, addict na rin ako. Magiging addict ako pag naging ano, nagsayaw-sayaw talaga ako. Yan. Adaldal CB, thank you Thank you. Yun no, 12 minutes na lang. Mag-end na rin ako. Ten minutes. Welcome to Sun Ferry. Sun Ferry. Puro bundok pala dito, guys. Yan na. Kasi bundok naman yung pupuntahan talaga namin. I still believe. Sasakay pa pala. Ngongping 2. Punta pala ng Ngongping. Yung Shabits. You know, bundok. Bundok siya. Mano pa masahe ito, Inay? 37? Nuji tong chungay mo, nalalaka. Mano tibas sa pakasya? Depende mo tayo pagkapag. No, data jitong chung. Mano pa masahim na pangka jitong chung? Magapo Central? 28 plus sa jibas. Ano, gusto lang pa-bigbogan mo. Itong tubuda. Oo. Hindi ko alam. Parang maalala ni. Bundok siya, guys. Atan ni aglukatan. Titay sango na eh. Sango tayo. Hey, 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 hey. Nyata na ipipiyaam. Araw na. Sisipi parang naghang yung ano ko. Bakit hindi gumagana yung ano, yung chat box sa live. Dancer. Huwag ka mag-jacket. Bakit naghang tong CP yung ano, yung chat box dito sa ano, sa live ko? Hindi ko magana. Lah. Adult CPU, hindi ko magana yung live chat dun sa live ko mismo. Nag-aantay ako ng mag-chat, wala pala. Wala pala. Hello. Idol.cb, thank you Idol.cb. Nagana naman siya Hindi, tingnan mo pakita ko sa inyo. Ay, paano ko ipapakita pala? Hindi siya nagana dito sa mismong live ko. Dito kayo sa isang CP ko, nagbabasa lang ako. Nagana siya dito sa isang CP, sa isang CP hindi. Yan hindi kayo